Black Nazarene 2025. Brought to you by Ilocano Master TV. Dito pa tayo sa may Quiapo Church. Bawal duman dito. Pagkasang mula sa lahat ng mga kailangan. Noong mga araw na iyon, mainit ang mga tao sa pasikot-sikot ng paglalakbay. Nagdagdag sila kay Moises. Inalis nilang Bawal dumaan dito. para nakalinis sa mga ito. Wala na rin makain, limako. So kailangan umikot doon kung gusto mo makapunta dyan sa part na yun. Sila